Hello mga parts, kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon mga parts, ang tatalakayin po natin, ito naman pong isang automatic washing machine. Ang naging problema po nito mga parts, ayaw po niyang pumasok yung tubig dito. Ayan, ayaw po niyang magkarga ng tubig kahit po naka-on na po yung ating line ng tubig. Dito mga parts. Ayan o, napansin nyo mga parts ito. Naka-ano na to, naka-on na po yung line niya ng tubig. At testingin po natin at ipapakita ko po sa inyo. Kaya kung bago lamang po kayo at napadaan lang dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong ina-upload na iba't ibang mga video. Ayan. Mag-upload po tayo ng mga video, yung mga ginagamit po natin sa ating pang-araw-araw na gawain tulad po nito. At yung mga ginagawa po natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, ina-upload po natin yan dito sa ating YouTube channel. Ayan. Ngayon mga parts, simulan na po natin yung ating tatalakayin at tignan nga po natin kung talagang hindi po pumapasok yung tubig dito sa ating automatic washing machine. Ayan mga parts, ngayon ang gagawin po natin, pa-power on po natin to. Ayan, nakita nyo mga parts, naka-power on. Ngayon, iseset po natin to sa wash. Ayan, wash. Water level. Ayan, low. Okay. Play po natin. Tingnan po natin kung may papasok po na tubig doon sa kanyang loob. Ayan o, napansin nyo mga parts. Wala. Tingnan po natin dito. Ayan o. Napansin nyo mga parts, hindi po nagkakarga ng tubig. Nakikita po ba sa video mga parts? Ayan o. Wala man lang pong tubig na lumabas po dito. Ayan o. Tingnan nyo mga parts. Hindi man lang po nabasa yung ating tab. Ayan. Ulitin po natin mga parts. At pakinggan nyo po mga parts yung kanyang tunog. Ayan. Wash tayo mga parts. Water level. Low. Play. Ayan o mga parts. Wala po talaga siyang pumapasok na tubig. Ngayon naalamin po natin to kung bakit po ganito. Ayan mga parts, baka po may ganito kayong automatic washing machine, panoorin nyo po yung ating video para po makakuha po kayo ng idea kung sakali man po magkaganito yung inyong automatic washing machine. Ngayon dito po tayo mag-ano sa likod mga parts. Tingnan nyo mga parts, meron pong tubig to. Ayan, malakas po yan. Ngayon ang gagawin nyo, pagka po walang pumapasok na tubig, titignan nyo po yung line ng inyong hose. Titignan nyo po mga parts sa inyong gripo kung malakas po yung pasok ng tubig. At kung okay naman mga parts, dito po tayo focus sa kanyang loob. Bubuksan po natin to. Ayan. Ayan mga parts, pinatay ko po muna yung tubig do sa sa gripo. Ayan, napansin nyo mga parts, malakas po yung pressure ng ating tubig pero wala po pumapasok sa ating automatic washing machine. Ayan mga parts, natanggal ko na po. Tinanggal ko na po yung tornilyo para po mabilis po tayo sa ating panunod. Ngayon dito po tayo magpo-focus sa kanyang water inlet valve mga parts. Ayan. Ngayon ang gagawin po natin, gagamit po tayo ng multimeter. Ayan. Tignan po natin to kung may makukuha tayong resistance mga parts. Ayan. Ito mga parts. Ay, matanggal. Yun. Ngayon mga parts, itetest po natin to. Titignan po natin kung meron po tayong makukuhang resistance. At pagka po wala, panigurado dito po yung problema. Okay, test na po natin mga parts. Ayan, nakita nyo mga parts. Wala po tayong nakukuhang resistance. Ayan o. Ayan o. Ibig sabihin yan mga parts, andito lang po yung problema sa kanyang water inlet mga parts. Ayan o. Ayan, tanggalin po natin mga parts. Ay, mayroon pa nga pala mga parts tornilyo. Ayun.
Hindi po matatanggal. Dito pa tayo magtatanggal mga parts. Iba po kasi ito eh. Hindi po katulad ng ibang model na isang tornilyo lang po yung tatanggalin nyo, mahuhugot nyo na. Ayan. Ayan. Ito nga pala mga parts, ito lagayan to ng ano, ng sabon. Ayan. Ito mga parts yung ating papalitan. Pagka po hindi po pumapasok yung tubig doon sa loob ng inyong automatic washing machine. Kasi wala po tayo na akong resistance. Tingnan nyo mga parts. Talagang sira po ito. Ayan. Ayan. Dito po kayo magtetest mga parts sa dalawa po na yan. Sa dalawang kinakapitan ng kuryente na yan. Ayan o. Tignan nyo mga parts, wala po tayo nakukuha resistance. Ibig sabihin niya talagang sira po ito. Ngayon papalitan po natin to. Meron po ako dito ano, yung surplus mga parts. Yung nakuha ko sa junk shop. Ayan, palitan na po natin mga parts. Pero ganito din po yun. Ayan po mga parts, ito po yung ating ipapalit. Ngayon tingnan nyo mga parts. Test po natin yung ating ipapalit. Ayun o, nakita nyo mga parts sa ating multimeter. Ayan. Tingnan nyo ating multimeter mga parts. Meron po tayong makukuha resistance. Ayan o. Okay. Ito po yung ating ikakabit. At tingnan po natin kung magkakarga na po siya ng tubig. Okay mga parts, mabilisan lang po itong upload natin at mabilisang panunod lang, eh matututunan po kayo sa pag-repair nyo ng mga appliances sa bahay. Ayan mga parts. Siguraduhin nyo po munang nakatanggal yung ano, yung saksak mga parts bago po kayo tumarabaho. Para iwas disgrasya po. Ayan. Ito po kasi 220 volts po yung dumadaloy dito mga parts. Baka po kayong makuryente. Ayan, ayusin po muna natin. Ay, dapat po pala. Sige, lagyan na po natin yung ating. Ito po mga parts, kahit po baliktad yung pagkakalagay nyo, okay lang. Baliktaran po ito mga parts. Okay mga parts, kabit na po natin yung dalawang tornilyo. At yung isa pa. Okay mga parts, meron pong bugtong na wire. Mamaya ko na po ito lalagyan ng electrical tape mga parts. Wala naman pong dinidikitan. Para po mabilis po tayo sa ating panunod. Okay, test po natin, plug in. Ayan po mga parts, pa-power on na po natin. Ayan, dito po muna tayo sa wash. Ayan, water level tayo, low muna. Play. Ayan o, tingnan nyo mga parts. Ayan o, pumapasok na po yung tubig. Ayan o, nakita nyo mga parts, pumapasok na po yung tubig. Ang ibig sabihin nun mga parts, ang sira lang ng ating automatic washing machine pagka ayaw pong pumasok yung tubig, yung water inlet valve nya. Yun lang po yung inyong papalitan. At titingnan nyo din po yung linya nung tubig nyo kung malakas or mahina. Pagka po kasi mahina, lalong nakakasira po ng ating water inlet valve yun. Kaya huwag nyo pong hahayaan na, na mahina po yung pasok ng tubig doon sa inyong automatic washing machine mga parts. Ayan. Ganun lang mga parts, at marami pa po tayong i-upload na video na tungkol sa paggawa ng ating mga appliances. Thank you very much mga parts. Palagi po kayo mag-iingat at magdadasal sa ating Panginoon.